May dumating na package. So ito yung matagal ko nang inaantay. Ito na. Ngay. Saan pa muna, man? Yo. Ano pa ba ito? Galing ibang bansa. Hindi ko alam kung saan bansa. Basta somewhere in the world. Ito siya. Yo man! Ito na. May kasama siyang manual. Ito, yung mismong stabilizer. Meron pala siyang stand bend. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. You can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions just to show me. Ayan na siya. So, ito na siya. Yung, ayan. Tapos tingin na rin natin kung ano ba. Diba? Kasi ang GoPro, meron na siyang digital stabilizer. So, yung mga footage na kinukuha mo, stabilized na siya. Ito, so ito, dagdag lang to. Testingin ko muna. Ito palang video na to sa cellphone ko siya kinukuha. So, lilipat natin siya dito. I got enough of every melody. They all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so good. So, testingin ko lang kung may nag-improve ba tong aking GoPro. Minodified ko siya ng konti para dun sa sounds. Kasi hindi maganda yung quality ng sound pagka kalagay siya sa case. Tapos lang. Sa helmet natin siya i-mount. Guys, G na tayo.
cue me if I go out of track. We can get away with it. Cause you make me love my imperfections, answer all my questions just to show me. So yun, may nagbago ba sa sound? So ang ginawa ko kasi ito, parang in-extend ko yung butas, dinagdagan ko kasi naharang siya dun sa mic mismo. Tsaka ito, nilakihan ko din. Yan, para yung sounds ay solid yung pumapasok. Tapos ginagawa ko na lang siyang wind only yung sa audio niya, para pagka kahit natakbo pero parang may tunog pa rin na na hangin. So yun lang, inayos ko lang itong casing ko para, tsaka binalik ko na yung helmet mount. Sa chin mount na ulit ako naglalagay, hindi na dun sa may handlebar. So yun lang, edit muna. What's on the other side of inhibition? No apologies.